Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Let's go! Mic check 1, 2. Robin si Benjamin para sa kanya ko kuno siya ron para sa Double City ka kuring sa 90.7 Love Radio at tema na area sila na kachando bro ranking kamera na animo Love Radio roba dile che sini braigede rosono qualsindiro manisino wasino racibismo da budina Love Radio. No. Ala na pasahero mo na sa ibang bansa na eh. Ay, naku mga kabisyo. Oras natin. We got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And of course, you're still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. And syempre, you still got all the crew. We got Tanghenyo, Duday, and yours truly, Diego Bandido. Now, let's get it on mga kabisyo. Pag-usapan na natin to. Mami D o Mami Jonicia. Wow! Kapiling ang ex at present jowa sa 75th birthday niya. Oh no! Ala, nakasama daw ni Mami D ang ex niya na si Rosalio Pacquiao, yung tatay ni Senator Manny Pacquiao, at kasalukuyang jowang si Mike. Oh no! Ayan, so eto Tang, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin. Panasan mo na. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Ay, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudoko? No. Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Para po sa akin, well, okay lang naman na makipagkaibigan sa ex, di ba? Yan ay kung settled na, wala nang bad blood na sinasabi, o sinasabi nating no strings attached, di ba? Or let not be bygone, di ba? Usually basic na nakikita po natin at napapanood to sa mga pelikula, di ba? Yung sa mga banyagang pelikula, yung mga foreign movie na sa ibang bansa na inihahatid yung anak sa bahay ng kanyang dating asawa na may iba ng kinakasama. Ang tanong po dyan tama nga ba ito? Well, ang masasabi ko lang dyan, yes, tama at mali. Oh no! Bali na, Nos Jigo, binuang na mo tama tapos mali? Well, let me explain. Tama in the sense na dahil hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob sa ating kapwa, ay yun na naman ang dapat natin gawin, di ba? Mali naman dahil una, kung kasal kayo, di ba? Hindi ka dapat nag-asawa ng iba. Bakit? Kasi ethically and morally speaking, hindi siya tama because the Bible said so. Yan po ang aking pamantayan. And that's my own personal opinion. Kasi the Bible says in 1 Corinthians chapter 7 verse 10 to 11, ang sabi, but those who are married, I have a command that comes not from me but from the Lord. A wife must not leave her husband, but if she does leave him, let her remain single. Diba? Let her remain single or else be reconciled to him. And the husband must not leave his wife. Salita po yan, galing sa Bible. Now, logican po natin. Ang kakayahan po ng mga dating mag-asawa na makapagpa-picture kasama po bagong kinakasama ay resulta po ng pagkakaibigan, respeto at pagsisikap na mapanatili po ang magandang relasyon para sa mga anak. Ang kanilang kakayahang magpatawad, mag-move on at maging civil at mature sa pagkikitungo ay nagpapadali po sa pagtanggap ng bagong sitwasyon na pagkakaroon ng harmonized na relasyon. Pero, but again,
Hindi po ito nagpapakita na tama po yung ginagawa nila. Halimbawa, pinatawad mo na yung kapatid mo na ginapang yung asawa mo. Hindi ibig sabihin, naging okay na sila, hahayaan mo na lang na silang magsama. Kasi ano ang mangyayari, Tang? Ay, sa impyerno yung bagsak nila! Maling akala. Kala mo okay na. Hindi pala. 35 after 6 o'clock. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!